Ulitan tayo po. Makasadya ang galang ng inyong kasiluan ng mga kami katawan tayo ng Ginoo, kami kapatid, kami na tayo hindi makilagay ng pamitatag di Santa Iglesia. Makasadya kayong mag-iulit nyo para kayong nasakit at kayong nakakuha hindi kayong komunidad. Makasadya kayong mag-isang neto para kayong programa at aktibidades hindi kayong parokya. Makasadya kayong pamito para hindi kayong pamuntok, lalo-lalo na hindi kayong pura paroko at hindi katang pasubismo. Makasadya kami. Makasadya kayong italaga ang iyong kabanalan, ang linggo at kawaran. Makasadya kami. Makasadya kayong yanag nila bilang maya katoliko, di kayong pamilya. Ito ko yung inibundok yung pangamalang pangalabugan, bintong kapalaligan ng iba, agaw tamang ipabalay ng benepisyon na kaya yung malulang kapatid ELPC. Amin piling ng ministro ng Eucharistia. Papapakalulang pa ng balawiyado, benepisyon mula, di kami kapatid. Atin ang subuyong pasikayo, kipamangyayon ninyo. Manansaling nakapagod ng ipamigin natin hindi kabalayan. Binasasan namin matawag niya yung pagkakit ng mga ipamangsiwala ang lalaki sa kanya ito. Pinagawa ni Kamandalan Kristo ang ibuli. Amen. Extraordinary Minister for the Distribution of the Holy Communion. Anting tanggaling ang minala, miyagleya kang brother Pakito Kandas. Anting pamaminala ng ilang bago ng maya at makabaldugan at kasuluan. Anting ang kalasawa ay banaadugan ng sinulit. May dumugin ko muna, naging limang maluwang pamang servisyo bilang ELPC. Ipagkalugin ka 22 na Oktubre, Banuang Adon, Libo Kadua, Pulo Kadua,
Bigaryado ng banal at pamamili. Brother Aquino Canlas, Brother Alfredo Manlulu, Brother Alfredo Manlulu, Takapugani, Brother Leonardo Santos, Brother Ricardo Sulit, Brother Jesus Manalansan, Brother Constantino Asuparan, Brother Regidor Villanta, and Brother Ronnie Medina. Sunod po ang sangkiin Presidente ng Panginoon Jesus Dalamog at Paris. Puntahan po kayo. Dalamog at Paris, alam niyo po. Brother Alejo Arsamonte. Tanakaw po kayo, Brother Samonte. Brother Benedicto El Pingul, Brother Remigio Isanella, Brother Daniel D. Laksamana, and Brother Vicente G. Libus. If po Presidente ni St. Joseph the Worker Paris. Punta niya po kayo. St. Joseph the Worker. May po. Father Mike, dibaga po. Enrique Babaran. Tanya po kayo ni Brother Enrique Babaran. Brother Jose D. Laksamana. Brother Reynaldo Manolo. Iyan ko naman pagkakaroon. Brother Edmond D. Tolentino. Brother Emmanuel D. Tolentino, Brother Rosario Ponyo, your truly Brother Remigio P. Reyes, and Brother Gilberto Santos, Brother Arnel Lozano, Brother Pepito Iban, and Brother Joselito Pascual. Paano mabukin? Mañanito Orgos, Tanya Pogani, Brother Ernesto M. Rivera, Brother Ernesto M. Garcia, Brother Miguel A. Reyes Jr., Brother Joseph Vico, Brother Sixto V. Marquez, Brother Ernesto Santos, Brother Domingo R. Santiago, Brother Ausencio Ipak Jr., and Brother Orlando Naku. Next po, MOPX. Puntahan po kayo ng Presidente na din ng MOPX. Brother President. Brother Candido M. Hernandez. Brother Leonardo C. Castro. Brother Dennis Galitan.
Sacred Heart of Jesus Parish po. Thanks. Sacred Heart of Jesus Parish. Tama na po, Brother Pro Pagkilero. Brother Pedro Santiago Jr. Brother Adino Morales Sr. Brother Eduardo Balsin. Brother Gregorio Almario. Brother Tony Yuson. And Brother Johnny Santis. Last but not the least, itong San Roque Parish, coordinator na po. Brother Narciso Embito, Brother Francisco M. Augusta, Brother Alberto Bimanini Jr., Brother Marcial M. Paulo. Thank you. Malulay na para Kristo ibigay natin. Kapayapaan kayo. Kapayapaan po.